the next day. Nagkapunin sa ating Kuya Arch Kitchen channel. Nagkaganito araw sa 1 month crew tayo. Umaga hanggang before 11 may darating tayong rescue. Kaya sa umaga dahil kukunti pa naman ang tao at magluluto pa lang, ako lang po muna namin ito. Dahil pandemic, hindi pa siya ganun ka-tao, kalakas. Kaya tsaga-tsaga pa rin tayo kahit medyo mahina po. Samahan niyo po ako. Mag-isa mo tayong natatrabaho ngayon. Okay. Tama nga. Gato ah. Almusal, boss. Tayo naman mag-almusal. Tapos sa sila, tayo naman. Almusal na po tayo. A few moments later. Lagyan natin ng ketchup? Ha? Lagyan natin ng ketchup? Yeah. Hindi na? Buti naman, binigyan pa. May barya pa, kuya? Ha? May barya pa? Meron. Wow, nalilatan pa pala. Salamat. Murang-mura. Hindi pa ako Buti, nabigyan ka ng mga babae mo. Sige po, sarap. Pagka may luto na tayong konting putahe, ganun putahe, tayo naman mag-aamusan. Dalaso, ganun ang labanan. Kung hindi tayong galing kakain, sila muna mga customer ang dapat na kumain. Kaya, pinapagdaan ng ilang putahe, pwede na. Tayo naman ang mag-aamusan. Sige po, salamat.